Yan guys, oh. Tinatanggal niya yung lubid na direkta talaga sa pundo, tapos ititira dyan yung puro lang dahon ng nyug. Yun yung ihiwalay, yun yung aaryahan namin. Tapos etong isa na tong lubid, yun ang ihiwalay namin kasi ito yung direkta sa pundo ng dagat sa pinakailalim. Tagal pa yan, kagawad. Kagawad nga pala yan si Win. Kagawad din sa aming barangay. Mataas ang sahod niya. Ayun. So yun na yung aaryahan naming boya na yun. Tapos yung isa, yan. Yan yung ihiwalay namin, mga kadagat. So tapos na, antayin na lang namin mag-umaga. Finish na. Ayun. Guys, tingnan nyo naman ang aming salupil. Yan guys, oh. Ayun pa guys, oh. Sino ka dyan, oh? Kaan awong? Lawin! Sino kaya ako sa awang? Durog ka lang sinakog na kan. Wala. Ano na ang boy? Pisos ni ina niya. Dahil naman kaya. Ano? Punong-puno. Kait ka kita. Pwede na si pailang. Ayun, ang dami pang huli nun, may ari ng boya. Tanggalan mo na si sigarilyo mo, sunta. Mga magkaiba ka man sa vlog. Itago mo sana. Ayan guys, si Kapitan, oh. Walang wala. Walang oso. Ito yung humunat ng pangkay. Oh, ito guys, yung humunat ng pangkay si Sarge, oh. Tama, oh. Diyos ko, ito yung kanyang lambat. Ito naman yung sa akin. Walang wala. Hey! Hey! Daming pansayo guys. Oy, bilisan nyo na dyan at busy tayo ngayong araw. Si Otol. Siyempre mga kadagat, maraming salamat sa inyong suporta. Patuloy nyo po kaming suportahan. Pag i-share nyo po ang aming content, mag-comment kayo, mag-like, at follow na rin po para naman lumago ang Kadagat Vlog. Maraming salamat po sa mga sharer namin. Napakalaking tulong po yun sa amin. Shout out po kay Ariel De La Rosa, Marlene Buhayo, Delmer Clidoro, shout out sa'yo. Mga top fan po natin yan.